Nasa harap tayo ng Cebu IT Park. Pasukin natin to. So tara, tingnan natin kung ano nasa loob nito. Dito na tayo sa lugar kung saan bawal maglakad. Ayan, silly performance. IT Park bus. Another company. Ay, hindi pala. Wala, bakit may Pandi Manila sa Cebu? Concentrate. Walpo. Tara, pasukin natin. Alamin natin kung ba't ito tinawag na Cebu IT Park. Ito ba ay dahil sa mga homesay ang tao dito? Or ano ba? Marami ba nag-aaral dito sa about information technology? Tara, tabi tayo, pasukin natin. So, welcome sa lungga ng mga call center agent. Tingnan natin kung ano nasa loob nito. Siyempre, kung may mga call center agent, hindi mawawala ang mga BPO company gaya ng yan. Concentrate. Dito na tayo sa lugar kung saan bawal maglakad o bawal mag-ride pala kasi dawok so lakad lang, bawal sasakyan. Umupo muna tayo kasi bahagyang lumalakas yung ulan. So ayan, Optom, isa rin yung call center company here. So nandito na nga po tayo, another BPO company, Aspard. So ayan, Aspard. Isa yan sa ano dito. Yun na yun, punta tayo doon sa may dulo. So ayun guys, naglalakbay lang tayo habang maulan ngayon. So don't worry, mayroon tayo payong. Nandito tayo sa Ayala. So ayan, magkakatabi-tabi lang dito yung mga BPO company. So that's why kung mahilig ka sa call center, maraming opportunities dito. So ayan, tatawid tayo. So that pag nakatawid tayo, yes, nakatawid na tayo. Ito, Ayala Central Block. Dito ka lang makakita ng tao na kala mo mga zombie. Naglalakad pero talaga antok pa kasi. Antok sa duty. Duty malala yung mga graveyard. Ayan. Pero nag-carry lang naman nila din yung yung graveyard schedule. Ayan, pumasok tayo sa ilalim ng Ayala. Shortcut tayo, shortcut. Lakad-lakad namang tayo. Uy, dig. Dig. Yung baboy ko, oh, upuan pala. So ayun mga koys, konting lakad na lang is mga ka 10 hectares na tayo. 10 hectares talaga. Ayan. Hanapin pa natin yung mga BPO company here. Tara. Weather check. Carbon loading. No. Uran. Maulan. Maulan na umaga. It's already 7 in the morning. Hala kuya, tingin sa dalaga, wag sa kalsada. So we are here at JP Morgan. Next, Walphone. Buti pa kalsada, may nag-aalaga. Samantalang yung nanunood, wala. No. So ayun, palakasan lang to ng trip. Kung kailan maulan, tsaka naglakad. Ay ba, swerte. So ayan, Jabili. Hoy, hindi yan TV. Hindi yan TV, hindi yan. Hindi yan, ano yan, BPO company. Ayan yung BPO company. Ayan, silly performance. Isa sa pinaka notorious company dito. Then to ikot-ikot lang tayo dito. Dami-dami dito nila. Magkatabi lang yung TV at yung di masyadong makita pero yan ay Alorica. Yan, natatakpan ng puno. Tatawid na naman tayo. Another company, ay hindi pala.
Wala, bakit may Pandi Manila sa Cebu? Will you please repeat it? Napaisip ako sa'yo ha. Napaisip ako sa'yo. Ba't may Pandi Manila sa Cebu? So ayun mga kois, bigla lang akong napaisip, no? Bakit nga ba may Pandi Manila sa Cebu? Pakisagot naman nyo, nakiwanagan ako. Ayan mga kois, ayun lang yung mga pinuntahan natin dito BPO company. Super dami pa nila mga kois, sa labas meron din. Hindi lang yan dito sa loob ng IT. So ayun mga kois, malapit na tayo dito sa may inuupuan namin doon. So ayun, sad to say mga kois, basa yung duyan kasi naman sino ba nagbubong nito na mapagalitan ko? Binubungan pa tapos butas? Gago! Joke lang mga kois. Shout out doon sa mga katry mag call center agent. So comment down below kung anong mga company nyo. Hindi naman issue doon yung company, may kanya-kanyang account yon. So ayun, yung talagang issue dito sa video natin ito bakit may Pandi Manila sa Cebu. Baliw kaya na eh. Nagtatapos ang ating IT Park Tour. So ayan, nag-enjoy ba kayo sa ating video? So far, nag-enjoy naman po ako. So ayan. So kahit maulan, then yung naging sakit lang talaga ng ulo dun is hindi yung ulan. Yung naging sakit ng ulo ko kung bakit may Pandi Manila sa Cebu. Diba? Diba dapat? Ang tama ay Pandi Cebu? No. Shout out, wash out. Shout out tayo kay AJ Del Valle from Pandi, Quezon City na, Pandi pa. Quezon Pandi. So ayun, siguro nasa Pandi daw nasa Quezon City pa. So nasa Bulacan na, nasa Quezon City pa. So ayan. Then shout out also kay Kahar. So ayan, kay Kahar. And shout out also to my POML na hindi nakapag-duty ngayon kasi no-wonder din ako dito, nakagat niya yung ngipin niya. Pagaling ka po. Then bye-bye.